وأشكرك شكر الشاكرين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkaniron na pinalabakan ng Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kanyang binigay ang tanong sa tawfiq sa kiyapakadalang matanusi igandanon niya sa patrang sabab sa niyang nagkakunakala marami siya na siya makatalinguman namada ko na niya katalinguman ng sumuwat na nilarpa sabab sa kutuwa nasirang tawfiq yung na sa kamuhi piniliw Allah ang niyang katalinguman sa kaya mabarakat na kalilimutan yung kaya yung pakatalinguman yung siya pagkanagkaroon sa ilmo na ayay isa ayon pala sa Allah napakasundukan sa surga sa niyang kalabulubul. Kalabulubul ang sa kasun yung surga. Takbirkan. Takbirkan. Allahu Akbar. Manaw wala mo na sul sa surga na kalabulubul. Adiyang kutuwa ka po kumuha naroon makapulog na sa mga tao. Yung kutuwa ka po kumuha na saluman. Saluman ito. Sabi ang pasad na kukukonsul na kano, mga manusia, puso mga chi. Buhay na uta sa luman, na 50 libro sa kanito. Yun kaya rin sa Quran, Yawmun kana miqdaruhu 50,000 sana, namun nakapukum Allah, nasa luman, buhay na 50 libro at ibang yan sa kanito. Nasutaw, abugan at walay niya, apasong kudataray, at nagpapapuganan sa ilmo, na ayayin pala sa Allah, kung kaya ngayon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pagpapilihan o pagpapalabunan ng Allah sa kapakasunod yung musulman. Kaya dali, nasukaturo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu tariqan ila al-jannah. Dahil sa kau, bukit ulalan, napantag sa paganan sa ilmu, napakalubo-lubo ng Allah, butlalan, ay sul sa surga. Yan isa, niyakwa niyo mabalas sa kiyasumyo sa diyang kadarpa, ang makabubuong kung barang-barang ang mga darpa iyo, ang mga tanmarani, ayay ni sumiyusi na pagandaan niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga orin mo Allah, yung kayayin mo, naging sukunsiyo lang ano mga simple. Dabab sabi-sabab ko ilmo, nagkukunsiyan ka sa sabayang, kukunsiyan ka sa kapnay haji, kukunsiyan ka sa kapusa, kukunsiyan ka sa barang-barang udi na piso-puso ano agama. Yan ang ikapya, agukapuro ipangkat ang kapaganan sa ilmo. Naso ilmo, na ayapin datuan yan, naso ilmo ko Quran, aguso ilmo, sigo, hadithu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agi himala iman tuadi dalam timu-timuan. Semua anak ini na sira ni perawatan na si kapagagaba sa sempurna yan na sudah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam
siram na nabayaran piya na para sa dunia. Nabay niya wida kaliran, so mga munti ako sa mga bulawan sa jaga dunia. Ay biru masyado mga nabi. Nagyang kutuwaan naman na niya, kaswatayiran ko Allah, nagpapabayaran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yan. Nagyalan, pagkukitan tanong ko, ang kanan, ay kita ng mga panabinabihan, nasampurna ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay pagkukitan ng kanuan naman na niya, ikababayaran ko tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Isa na gobyerno tanong Allah na magaluhitan ang ulit mo Allah ang mapasang kapanalamat sikwaba. Ulitan ang ginawa ng mga masalamatan sikwaba, pinalamatan tanuron, so may ito ang mga limuyan ruktan. Nabugpanalamatan tanuron, so mga ala mga limuyan ruktan. Isali mo ang panalamatan ng tanuron na sukyan na niyang nagtanong o kapapaluitan ng mga Muslim. Asakatala na nagtanong Allah, nasihitan niya, kaya kabubuhat ng mga loks na mga Muslim na ito na yung tanong sa agamat ng logamesa. Ay sana na panalamatan ng tanong ko Allah, dahil pinagdadaan na niya ng panalaman kaya na niya ng mga Muslim tala. Ikaw, nagpanalamatan ka ng Allah, so, kaya pagkasimpo ka ng mga loks na ng mga loks na mga Muslim, nagilan isa panalamatan ka ng Allah. Nawag sa so, kapanalamatan ka ng di ko mga loks na kaya paka sinibuhat ang kiran na yun ang isa pagkububayan ng Allah ang kanan ng mga tao ay pupunalaman ko Allah kaya pakapagkutiran magbuwan o siya. Kaya parinasan na so Nabi Sulaiman alayhi salam na pagsa niya kutuwa-tuwa niya ang ininakat sa Quran at buwan o nagitanong wa Sulaiman pagtang o kapasang yan yung kapanalamat si Kuwala. Nababsas ka niyan na inibiro ng Allah so kada to. Kaya nagkatuduan niya ng dunia na inibiro ng Allah sa ilmu na yatama na inibiro ng ilmu na ninibibigyaray sa mga papanap. Naguliyan ay bibigyaray sa mundo. Nagugukisabot na niyan susikang bibigyaray yung mga maranaranak. So Sulaiman alayhi salam, ninibiro mo ang asukta mo. Nagdag na naman yan, amyakat mo. Yung utamasan yan na naman nabarapat yan ang tamang pratyambayan. Uway na sa Sulaiman, nayasimila na lang magkakiyada to yan. Kaya pakatamok yan na gusto ilmo yan, nandiyan na naman si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bigay ng kutaluan yan, amin nilakat siya sa Quran, bininiwan yan, sa suratul Ahqaf. Rabbi awzirni أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليه وإني من المسلمين. Yang kaya doa na buhay yung Sulaiman, buhay niya pamangulutan ng Allah, napag-usarutan ng mga doa, kaya buhay niya yung Allah juga. Buhay niya ipinalaman. Ipinalaman na mga limurutan ng Allah. Hindi matamo. Nagkapakaya, hindi nagbigang Allah sa mga tao, hindi nililiyo.
may dua, kagiyayakan ka na naman ng Allah, kaya pakakuha ka sa Islam, kaya pakakuha ka sa kalagunib, kaya pakakuha ka sa ilan niya na degree, na ipuwa kay, muli na kaya pakakuha ka sa walay, amindo ka sa kawiyog-yog na ipuwa kay, muli na sa tingkali kaya bigyan mawala sa mga tao ka, ang mga dua ay ang panalamat ko Allah. Sabag sa kagyaw, panalamat kasi ko Allah, kung manuman ang kaw Allah, kagyaw mo ito ang mga alim. Nagkaturon Allah subhanahu wa ta'ala, na yung sakartum, naazilan ako. May kaskano na manalamat ka no, na kung manuman ang Quran, huli mo ako sa kaw. Yan na. Wayong kapag may namay kaskano, na di ka naman alaman, hindi nakadaan di ila sa di, naman-naman na sa siksam na manipis. Yung kutado ako Sulaiman, na butihan tanong manong, na bukumana ang tanong, mga punto, kumana niya, ang tanong kakuway sa, nabuhan tanong kakuway sa loob. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Mana dia ya Allah na ilahul qarab yung kunta ilaha na yamanahu na amundul qarab ya Allah yun ay mana mo ilahul qarab amundul qarab ya Allah o ando manaya ikapto na naman tiyak. Ang doon ng arap, ikabaluyak ang masalamat ng siya. Sabag sa ito naman ang pamangyak Allah, kaya kada ka ng manusia na nada at naganyan Allah. Nagbumangalin ng ako Allah, baluin ka niya na malingkan, mapasay ka pa naman si Allah. Nagyawzir niya, ya Allah, ilahang karab, ang doon karab, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Nakapanalaman niya kung maging maraming inibigay yung karang. Minumuto ko mga yung Allah, kabaluin ka niya na masalamat kung mo yan sirka, sabag sa katuruyan, walakin ang karanganas sila yashkurun, kaya natin ko mga, kaya kada ko ng mga manusia, nagisiran ko na lamang si Allah. Yan. Nasasama, naging gumulero makarumapad, kamadamada ko na mga dito na naman ko Allah, nagulero ngayon, pag-inawang ka, masalamat ang sito Allah. Pinalamat ng taon, nagkikila siya naman, pinipin niya na. Umur, pinipin niya na. Kubadan ka, pinipin niya na ka. Tao, halato, tibili, mga pangalong, mga pahinginom, mga militar na ninipir ka Allah, pamilyang anak na naman ang tao ko Allah. Kaya dinakada ka na sa mga tao, na katawin niya nun, nagpakatao, kakapasan niya nun. Nagibuan na naman ang Allah, akin niya nakapasa sa kanya. Kaya dinakada ka na niya kadigri, nasigil na sabab ko sa kanya, na kapasang mo na niya padigriya. Hindi niya nakatawag na sa kanya na wadagriwan sa kapasang. Hindi sa kanya padigri. Mula niya nagpuli sa limo na di pa katasaw ko yan. Mula niya nagpuli sa limo na di pidugog niya sa mula niya. Kira yung mga tao, kami ko ba doon sa kaya niya na iubatong niya si sakit sa pito na pisa pa rin. Yan na din yung mga nakawal ang mawala yung katao masalamat.
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي أن نقم لا إله مقرم ربنا لما تيقم وعلمك ربنا لما تيقم بمبرغ معلمك رقم وعلى والدي نبس معلمك سيكم بلا لقصة Abiyas sumalimu Allah membela nusqa lain para lama taqmutu Allah subhanahu wa ta'ala ini rabbi nasibu Allah subhanahu nusqa arunka yaqapun Allah subhanahu yang terkami di para lama kasirah Allah subhanahu wa ta'ala Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه نبو بغلنا قبرك يا الله أبقى قلبك قصدرك مكيا أمسوك أبو بيان يوتيوب بغلنا قبر الله توفيقا kalian sama kamu قلبك sama قلبك أبو بيان الله سبحانه وتعالى sebab saat dia ikadang ulama asik wallah namai kalian kabuyan nadag na mapapunang kau yang kau suara dalam mapapunang kau namai kabuyan Allah kami yang ada pada nasib jadi kabuyan Allah subhanahu wa ta'ala yang ada pada nama Allah ada dari Allah subhanahu wa ta'ala Jadi aku tahu kemudian ibarat puasa Nabi turun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sebagian malai studi puasa ini yang mungkin semua faktor yang mengarahkan man lam yada qawl az-zur wal 'amal bihi فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه سادنتيا سليم وسع هديا منطرون مقدر ومغررنا نبو سقم قلبك ومغررنا قلبك jika ilangan Allah sukya umusirun atau sukya wahunian menanya dari penerimaan Allah subhanahu wa ta'ala Iman ko layak puro ko tanong Allah tanong mamang na kariman yan sa mga simbatan mga galubok tanong na kabubuyan ng Allah subhanahu wa ta'ala Iyan wa anna amal salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati kaya mananya nagpumangling mo kaya Allah kapag dia mengharapkan mga perbuatan. Sebenarnya nak kumang dia nak tahu nama tubuh dia semua pamilya. May mat yang kedua, mata takut si suka kumang yang kawan sa tubuh dia semua pamilya. Sebenarnya berupa tubuh dia siran, tubuh dia sa mga tayran, tubuh dia sa mga toksiran, tubuh dia sa mga ibubalikiran, tubuh balikiran. Yaitu pemandang kasih Allah. Wa aslih li dhurriyyati inni ilaika wa inni minal muslimin. Mata-mata nasabam bitubat ako kasi bitubat ako ya Allah. Nabuti ako dapat asya ko bersih ko mga tao. Mananya sumiyuri dia sir ya Allah. Mga Muslim asiran na yang isukong siran ka ng mga Muslimat hindi kumira niya na siya kumiran ng pagpapad yang ako na siya kumiran ng pagpapad Kemudian aja pernah kedua apakah dia matatagusan na suka baluin ka Allah ngunit ako Allah baluin ka niya na tao na malaikat ang sequel. Ikadua,
Nagpanalamatan kasi ko Allah, sukiyanin mo ang iyang trabaho, sukiyanin mo ang iyang kumalalos ka. Nagpanalamatan tagusan na turunin kasi ko Allah, na mamaliw ka para simba. Para simba na nagpunihan ka sa mga simba si ko Allah, na taros akabubayan mo Allah sa mga simba kasi ko Allah. Nag-uumpersan, ang makapungan niyang kaya man niyang napakatugumpiyan ng Allah, nagpagabayan ng Allah sa pamilyang ka, nagsumga buwatan ka na para makuha makapipili. Tugumpiya sa mga buwatan. Yun na isa, ang yung mga adyang mga nakatugumpiya o mga buwatan nila. So, ang tugugan ng ira. At ito ang kasiran, Ibarat Rasulullah kadang-kadang napalaya beramal, ada yang napalaya mananya dan mengumpia mulia Allah, namun aku berbeda mereka, mga tinggus ko kapulikan, mga ulama, mga dato, mga kawas na mga lego, yun. So, lang ang iwanan, nagyang ka na dua. Ini pangkadurutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ini dua kita ng Sulaiman. Asal yang ada matang bang pada tu, bukiada tu yang ada matang bang ilmu yang ada matang bang siku antara ini nakiambiru Allah sa atau pada pita tamaran yang atau Nauna matang pamilya niya. Niya pamatula sa Sulaiman na sukarwaman niya nasa hibong kata. Sa hibong karwaman. Niya mo ito asang hibong karwaman niya. Nabiyan YouTube. Naupapakwalangan ang susunod naman niya ko Allah. Namatang ko nga doon sa niya mo ito. Akahadak lang ang tagumpayan. Naman ito mag-usikot ka mo, lebih tetamanin ng tamo, piyakipangin ka mo kung wala, nagusto ka na tuway na ganda tuwa din ang kanin. Aswin na nukuto yung tadwa, nagigiyatan mo, kapagyan yung maya o kapita pagod. Yung tutlikin ito man ninyo kung lang manapiti barang ng mga pangalangat Diyos sa Allah, subhanahu wa ta'ala. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. So, pagkakalaman si Allah na ayang kasabapan sa iyong akapagubay ko na mo kapagpili niya sa may tumalalim niya mga nakananamatan si Allah. Ikaw, ang kapag-isuan ng takatan ng Allah, kapag-ubay ng tanong Allah, nandiyan po ito, kapag-ubay tanong sa pananakapan. So kapag-ubay ang Quran ng ulaitan, ay isa na, ibig ubay ang tanong ng Allah, sabag sa kagiyan, yung kaya katatawag ng sa dunia, ayaw picture wala ada banyak kalapis sangat khusus ada banyak kalapis berpalet kemudian wala yang khusus saya itu kalapis maka ia sebab saja yang khusus pengabubuyan yang Allah subhanahu wa ta'ala penangat khusus يعني والله سورة الفاطر نبدأ آية تكتب موسيقى
Dengan yang halapis dapat sang takap kuberi Allah. Menang ayat itu susun. Kemudian suka pembaca Al-Quran. Sang takap pembaca Al-Quran. Nabi susun kata sang itu kuberi Allah. Kadang-kadang kasih Allah, kadang-kadang pembaca Al-Quran itu dan belajar yang kesukuan. Kalau orang Quran itu paling makaturuan. Dan baru kata jago Quran berdikat Allah Subhanahu Wa Taala. Kasama takapad yang Quran at ini mo di ko di makipidiran. Dimba nga di ko di makipidiran. Nandun na lawan at pagkubihan. Nang butuwa kapag yang ako Quran. Firman Allah surat Al-Fatihah ayat 36 Innal ladzina yatluna kitab Allah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah yarjuna tijaratan dalam Al-Quran yarjuna tijaratan untuk sepatut. Ini sepatut waktu menjadi apa? Innal ladzina yatluna kitab Allah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Mana niya? Na mata-mata na tiwala aso mga tao kapagpadian niran so kitab Allah na kitab Allah Quran mata-mata na tiwala so mga tao kapagpadian niran so Quran ito so kitab Allah wa aqamus shalah na ibutin ligiran so sabayan tatap pikiran sulit pikiran mga para mga sambayan. Hindi mawak mga makikita. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah. Na disiran sadaka pikiran rezeki. Sa mukit sa masul na mukit sa mapaya. Naman niya na sa sadaka na pagpapakaya isulat ay pagpapakaya kupaya. Yang juga tijaratan lan tabu nasiran na ewananian na kukumayran so dagangan ada ganyan kalapis dagangan ada ganyan kalapis sa ngayon sa Quran ano naman ay kalapis ko makasasang kapukutan na agya susurat al-mulk Ibig kabadiya pa. Ano-man kabadiya na makakakukuha na din na kung karumamay o siksa. Yan na. Inimiyan ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asu kapambadiya ko surat al-mulk na pagkalina sa kakulangan o siksa ko kukuha. Nagbiyayin na po na sa kapambadiya ng Quran niya kalabatan. Jadi namanya apa kalaba makalidasan ako siksa ko. Nanti jika makalidasan ako siksa ko, ay ako kuwang na sa kapakadali ako sa dahil sa kamang kabutihan ng makadali ako. Iyan. Sa Quran, napagalawang na niya. Kung mapasan ng kapatihan sa Quran, napagalawang ng Quran, napaulat ng salon ng Maulid, Amay kapung su Allah napagalaw ang Quran napagalaw ng kalian sa surga sa liga din pagkawin o makasuki tayo na siguro ito pa ang Quran bibigyan ito ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at bigyan na ikra ang Quran baynahu ya'ti yawm al-qiyamati safi'an li ashabi kemudian sa Quran Ramadan, nagpakataling masalong na Mauri,
Pagpupunod niya ng surga sa mga kalapatian. Sa kay dunia, at talak niya sa dunia. At talak niya sa dunia na sa pagkubilaw na pagkatiyan ng Quran. Nagkubilaw, pagkatiyan ng Quran. Pagpupunod ng Quran ng surga. Dan pada yang pertama pagkatiyan ng Quran, ang anisang ni manabadang nasa puno ang mapya. Nasa Bismillahirrahmanirrahim, nayabatang yan sa pulo-pulo babatang. O sa pulo ang mapya, ang mga ganun sa pulo-pulo babatang mapya, ang yakawang masagibo kaya ba't yung yan ang isipo. Ang yang makapuro-puro ibalas na keamanan rumusnya ang nakakapatid ang Quran. Kaya malah nandiyan kanan kapag baniatan ng Quran na tulingan ng malaikat suwata. So, mga malaikat na magbubalik silang sa katawan ay baniatan ng Quran na talagang Allah so rizki ako sa mga pipiliya sa isang katawalay. Nag-usip ng Allah sa magbubalik sa isang katawalay. Nag-isudra ng mga saibang at yung katawalay na lang ng katiyan sa Quran. Yan na. Ikaw na yung mutu kasampayan. Yan yung Allah. Waqam salat. Kailangan na mga bara sa kanyang siran. Ada kalam siran. Dagangan at wala kalapit siya. Ay, hindi nga kandagong sa kanya, namadakal na inanok sa mga ragotere na nag-ibalik yan ang niyang kadakulata ko. Parang pa ninyo mga ganyan. Na makatamo-tamo po sa kanya. Kaya naman, nanyakang balayro, nanyakang dramo, nanyakang pulon si karoon niya. Uli, nanyakang panihati si Ranong Mamu, hindi kapagagam. Hindi na nitwili niya yung makatama. Ada wili ita, niya katamang sa kamasa, abad tingilay, yung nilak na niya katamang, na yung mutawalay niya na pagalirin muntiya, pagalirin muto. Kaya sa lima na pulawas, na dagilay na niya katama pagbubuloy sa pulawas walay. Mana na nadagdag ko kasi, kami kamatapong sisus ko. Ang kayanan niya. Auto, yung mata niya katama pa isang malayta ka Muslim at taga-Saudi Arabia. Kaya tama na tama yan. Inyakanak ng likri, manak ng barko, manak ng butil, manak ng bako. Nasawag sa inyo mo ito at pikiran niyan sa mga nakatulungan. At iyan alham at nagkato. Yan tamang anong sa niya kapamagbubuwa sa kadakot. Kapamagbubuwa sa kadakot mo. Yan tamang anong na tingwala. Handa sulumul qadir akan sama kauman mabubu. Naman natin yung mabubuwan daw sa tamong nagdariyan niya po sa sumurian na makaumakakubulian na nagpapasasin. Yan tamang manin sa mabubuwan sa degree. Yung kuwi na dito mga dito kumanin sa mga kubo. Kana niya ilay yung kaya aturnya awilan yang segitu masuk takuban karena baliro diplom karena baliro doktor karena baliro engineer karena baliro OCP karena baliro di mana ada kaya mo certificate ro sa mga amal kama iya begini sa Quran so ini dunia. Nandiyan yung pikiran natin sa kasama niya katamo. Dahil niya pikiran, natigyan yataman na niya tamo pa kaya.
Iman ko at iyan masakit na ulo ako sa katama ka. Ako kailangan sa tagatawag ko. Rinig ko isyan sa tagupian, ayag-yati mo ni Manon, nasang mamunong pag-ilyo na dala. Nabulo ko ng pag-ilyo na dala. Yung nasabulo ko ng pag-ilyo na dala, nagkapamay Sa kabaryo. kasi kung sa sarap ang mapag-ulihan na Pilipinas. Kung siya yan, mingwal sa sala na karatas. Yan ang asabulo ko ng pag-ilyo na dala, namukha na inulugang si mga gamitsla. Inibigay si mga kapapatutan ng mga Muslim, inisulid na lang sa gobyerno, basta may matawag sa mga paisip ko, kapapatutan sa ano. Na problema na din pa kasama. Naliligi mo, ibigyan si sa gobyerno sa paratasin. At yan yung mga gobyerno. Nangyari sa mga kailangan na nagkuwatan na hilingan yan sa panguliran. Hindi na mabangon nila, ano ba? Mabangon. Huli na asiglan yan, may ito asiglan. Walay niya na ang alibabala-walay. Napakaunod niya sa mga pagkabangapo yan. At higyan ay mga nasisitaran niya mga buwalik sa kanya balik pa. Kita sa kanya, yung mga binisita o mga layla mo, natigira na ilayin na ng panyaliwat. Ilayin na ng panyaliwat ang kaya kita ng mga isa ka mabadugan na may lamag sa dunia. Nino niya na tumubugan ang atamok yan. Amiyaw mayroon ang mapalalaman sa parasit. Natigira, ang ito na ikapulang ka sa ginawa. Kailangan nagtaro ka ako sa video. Kaya nga yung hatawak na ini. Kung nagkaganda mga sa ginawa ngayon, natigyan ako po kung nagkawala. Dalam na yung ako nakabibigay ginawa ko yun. Nagini, firma yung wala kong tama pa kami, ay isip ako lang kapapatid. Kira na yun ito. Yan ang kagaya panganayron na niya, siguro na doon yung pipisi ka sa luwan ng mga rin. Ika doon, lagyan na niya yung namala, mapag-iyan na minus na makapilit yung gato sa mata ng mga. So, hindi kita no asad na kanan. Ayaw nga na niya naswaswat na magbawa. Makapilos, so pito gato sa mata. Lagyan na niya isa sa sananak. Hindi ko naman sa alungan ng Mauri. Hindi ito galing ako sa tamang kakasabi niya sa alungan ng Mauri. Iya mo masyaso mga layla mo ng buto ang mga kabasan niyang kiran. Ada ka mong buto kapag-iuman isa na niya katadot sila ng kulo na sa alungan ng Mauri. Hindi. Kaya yung buto niya kalala, kasang ka pa ng mga malayta mo. Kapaturo wala alhabang magkakaroon kaya amang manundin siya hindi di ka pangalawanan sa kalita mo hindi di ka pangalawanan sa kalay hindi di ka pangalawanan sa kalay niya pasan kaya mo na maswatan makapasan ito sa isa kalini hindi niya puno kung may stream nila magulong na hindi tuturo nakapasa sa nurse, niya po may senior, makapasa sa doktor, niya po sa pamilya niya po may senior na larang. Nang niya ka, ang tunay ni, kapiyan tunay mga kakurso, gusto niya man ito kapiyan sa kindergarten na senior. Nag-usuro pa niya man ito kapiyan sa miyatay na senior. Tangan na, hindi mo biman na. Ako po eh. Apiasos niya tayo, napakatutar po din ito. O yan, niya tayo na inalay radyo. Niya tayo si Giro, napakatutar po din, nakatagod si Tulad na lang niya tayo. Yan, inasad ni Manuso. Sige po. Kaya mana ini,
Kung ano isa na, Naka-degree, ma'am, kami. Bulan, pera din ako minwatawa sa kabulungan. Nanya kalau sa nanya na lang na ilolong ako na tiyaw ko. Heavy dito roto, nakapito ako, kapag isra. At yung mga niyang gusto, apira ko itong sa mga tarpuin. Ako ba makukuha dito, paano ba si nakagawa na ba siya? Nakalala ko niya na balas. Muli na inigyan ng mga turi, lapo mga watahilo, nandiyan na tumawang pasti kipiraw lang ang kasipira. Nandiyan na, imiyasway man. At ibuwa mga alhabang magtagato, yata mga sa kaplalawan na sa tamo, kaplalawan na sa digri. Ada yung buwan yung sa nagsukat. Kaplalawan na sa halago. Paya lagi, surutan, yang kesempatan eman. Kira ramu ni man tu nadir, awak paya lagi sama apa isyarat. Yang hari itu jumpa lagi. Hari itu jumpa terima apa? Ini kesempatan. Yang kesempatan, apa yang ada di sekitar sana mana? Abang sama tayo tu tanam ada. Amin yang ada kalau aso dito na naman isa na niya pagkasya na magiging yung bayamanan na niya pag-uwigamat sa mga tao. Iyan na. So, yung nagyan ito lang ang at naman yung ano na ibisita ng mga lahat sa dunya, mga ibisto, wala lang tatiligyan, na uman yung makapunong na makaparating sila na nakabiyag ang mga hindi yung matatiyag, ano na ko sa ilapan, kunin na kahit ang yawin na malakang na diyo katapulong yan ang mga computer. Computer niya, ikada ko na niyalabang ko ng salungan. Huwag ko na niya totong mga layan. Hinagugod niya totong sa layan. Kukutila ka. Kulang ko ako. Huwag ko na niya yung lugar ko rin at hinagugod niya ba't ang sirupan ako. Nataro to. Yung matatakin na din. Ewan yung matatakin na magpipikir ako. Anda manaiyak ni kapakasimbayang, manaiyak ni kapaka, ang kunan niya pa na nakapakapamuasa, manaiyak ni kapakayokotuhan ng mga kulalami. So, yun pintu Allah sa Quran at susunod at dugangan at banyak kalakis. Makapagbat niya ang Quran na gusto kapanambayang kagiso kapanambayang ay nagkakalapis yan asasaki manasangbayang ka at tuwa di sa dunia ang sutawin. Ay manan yan kanang naman nagpulaw ang irak sa dunia na imot-imot tulang ang mga kapawasan sa dunia na imot-imot na mas malas ko karakatas sunat ako sunat Sobo. yung tawag Naganduro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rahmatan al-Fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dua para muna nusub. Naya balas yan na tungo. Hadis yan ang gusto ko. Kaya mana ini ano man ang kalagis ka? Dua para sampai yang kasunat na tungo di dunia na perlu sa yung kailangan ng mga kasan, yung sampai yang malapis yan. Ikaw ito, asisada ka. Asisada ka, ada mga kalapis yan. Sabang, nahiran, ang kanang asisada ka, wag na muna mo sa salamat ng area, amay kumamatay tanong, kaya po kita yung marang tamang mga galas, so, hindi po yung tama mga sadaka naman sa kanan. Mga sadaka jariya, ang hinibulang ka na sa kanan, yan nasisikas ang kapupunta, nagagawin yung nakikita ng mga matabalas. Yung ano na kasi sadaka na niya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, bigyan na lahat ng mga sadaka ng minayalin, al tasidik wa tasidik. Ikaw na ba na sadaka sa tamo, ay ibigay yan.
Kaya ganun yan na yung puta nila yung isisir ka kung lamok ka, aswat-swat ka sa ikwala, at isa pa paano ito sa kapapadapada ko ng katatakot. Kung yan ka na nasagdan, nada ka nag-isya sa dunya, nada ka nag-isya sa mga namori, tabag sa sisa mga namori, nasusad ka tanong, yun kumano yung sirong-sirong matapos sa mga namori. Amay ka po, suwag na, napagkuliyak, payong tanong sa mga namori ang makasisirong tanong. Asumya kalala ni sisya niya, napasagalan ng mga tao, ang niya kalala ang puto, payong niya, sa kapong mga nakapipiparas. Nasumay niya kay Tweet, iminisid ka, na niya kay Tweet, ang payong niya, sa mga namori. Yan. Agyan niya kasi sa tanong, kaya maganda pa nga yun na gano'n tama sa mga kapagugama. Naupuro kapagugama, ang niyang kalalaw ni ano gusto daw. Aga na rin, ay gira, eskwela, nandun nila pa mo, wataw daw, kasi ibigay eskwelaan, at ikinapwede lang sa piramid. Hindi mo na pakamusta rin, nagpigiraw ng talok siya na, yung nararata ginawa ka, ay kapwede yun. Di sa madrasa, nukun niya ko maswata, at ikinapwede kami sa katuan, yun yung magpulo. Nakarangitan na ang magtuwalok. Habiyat ako yung lola, diyan na niya kaswapan na pumasagay na naman ko. Nakiulik yan sira na mayroon yan so, posta na din jagit, natigin ako na may pipino at ako na jagit yan na. Kaya maganda yan siya sa hostal na, kung yan lang na ng matatutol, ano mo na ako ang turumain na nagagawin ka sa tayo na initinda rin lang sa mga ulam. Kaya napakon yan sila, napakon nila nagkaroon yung tamang mga tuwan, hindi pa baling sila. Niya na so, hirap ang puto, ako ba'y ay pupunta niyo, hindi mapupira. Hindi sisiya ko yung mga. Kaya doon na kami, ako maraming yan sa mga yung mayang marami. Eh, simple sigo po. Hindi na na nga mas batang kanya kalulong na kasi sita sa wala lang. Yung matagal ka sa ko, kung naman niya ka niyagit ko, nati kong mga takatan, yung na sa mga inibigay ko taka. Na yun to ba? Yung niya suwa, nabiya ka pera, wala na kung maganda nung nagpapaya mo pa yung mamagtinagi, mamangkakin mo na yung supira ka pa. Samsin eh, kayo nililipyan mo. Umakumaswaki kay Ganuro. Naman, niya yung tatimitsura ko no? Supira, doon yung kayo nililipyan mo libro. Tunay niya ba na ikaduwa tayo. Itatimitsura ko, hindi mo atas sila siya ikaduwa. Yan ang kakasiranan. Hinibita rin na ng puto ang mga tuwa mo. Napiyakaw rin ang siya. Yan ay ma'am, makabalik ako, nagpakawin ako. Tigil na may pikirin, tigil na punta ko ng mga kanisa sa sadala. Kahit mo ba ka, kung nakatan nila. Ako na to? Hindi ako yung babayo, tigil na ma'am. Dari bang law, sa kanya po sarap na nagkakasawata ako. Kanya kaganda pa ako, kaskasamin niyo, ginawa. Katanong mo. Tingin na, pula na ipuman. Yan naman sa sama. Kasi lang makauwi. Ay, makauwi. Pero ang ano na, katanong ko nandiyo ko nung tayo namin na, ano na meron tayo. Oo, siyempre. Yan nga daw na pero okay, natigil na sekarang dia dan berubah. Antara bisa segini kapag dia sa Quran. Umanan gawi uman saulan. Sinentiago ko Quran. Gitu kaya. Dito pira. Ano kami? Hindi sa Quran. Ay jalan ang pira.
Kaya yung pirakan, pinunong ka pinakabante sa Kung Quran. tadi sudah po mati ya. Inunong ka magpigisir, asuman so, kaya pangakuna ni si, nangyayari ka ibigata na pera kami yun, ganito ni mag-ifo na rin, pero hindi ka pakunan. Oh, talang. Ay, hindi namin pikir ko na buti siya sa Quran namin nagkukuliran. Hindi sa Quran, hindi nila sa Quran, nagkukuliran yung matuloy mo. Kaya mana niya, nakasarap, nadudulot siya sa kanunod mo kata. Oh, pure. Gitu gitu Wala kaya. mana hindi namin yung punukot niya, nakipamaganda mo na yun, hindi niya ba, pinala. Kaya tukuha ng tayo mamasira na dito, may masarap ko na sila doon niya sa Quran. O tadi na naman tututuwa ay mag-iba. So sa manalan, YouTube apturo na kung ayan yun, lawan niya, ito na ni dagang dagang lapis yan, yan ka ng taluan niya ni Wallahu Ta'ala sa Quran, akabat niya sa Quran, ako, kapanang bayan, ako niya mananakapamagay sa sadaqah aswaswat si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilan pangabuluyan ng Allah. Ayaw ko naman naman ang tanong, sige ito ang ayaw ko batok na sa kabulian. Ano man ay kabulian ng Allah? O kapubiyog-biyog na sa kailan niya ko. Ano yung kabulian? Yun na din yung karina sa pagkakasukatan. Kung lalo kabubay yung Allah, nag-YouTube ni Karina sa katano na kaya mayan sa mga galapagkatan ng mga suwaswat na kasiko si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang kung mga tao hindi galapagsiran sa mga bibya sa dunia ayaw hindi galapagsiran na si kabubay ng Allah may kung manatan nila ng maya dunia at yung pagkasama siran ng Allah kasiran nalilang magandang isus niya sa matalilan ni kasirakan mo na pag-isagot ng kiran ng Allah siran ng mga tao sirang puso. Yan ang ipugapas na naima na mapagtanong sa mga takagana din ng dunia na mapagtanong sa mga tao pag-isagot niya kesabutan nila, asiran ng ganatan nilang susunod na sisilan ng galing sa susunod. Yan ang pagpapangalintan at Allah ay katarimang karatan ni Allah na masusuwat ang karkani, nabuhay katarimang karatan na karilang kanila, nabukapapantagan ang kabubayang kanila, nabuhay ka ng tebisang kanila na makakapili ang inuan na pagsang tagyato ko yan sa mati ako kasanan. Yan. Yan ay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, aming magpumatay sa mga tao, yabubayan sila ng Allah. Ay kapagdatiran sa natin niya, nagtutupuan nila na sila na pumakasos na sila. Ang buto katuro Allah, Inna alladhina qalu rabbuna Allah. Mata-mata sa mga tao at pituloy na yan kung na sa Allah. Kung basta ka mo, yan na may mag-inuntulan sila. Mana, pinigulog kiran sa agama, hindi panindigan nila sa simple ng siko Allah. Natanasal alayhim al-malaika na nang sila ng muto ang mga malaikat na pakapunumalangin. Napaturo ng mga malaikat na di ka nagpaglalak. Di ka rata-ginawang ka sa kamarang kapitay kayo na pagtutul na ka kasi ka pagkataros ito. So, sili sa mga sakratul mo, ang ito mga marunong barangal, Adya mo ito as kanyang nasipo kataros, sipo kapakadali ko kubur, agus kanyang nagkapansin mga tao, magpapakasukan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Allah, may kuwing kurso niya o tao, ayaw ka na niya nabaramal, ay hindi ka pag-iwala o hindi ka niya mo yan, na yung mapapapuro ng pintura sa langit,
Naswalla, napakasabot niya ng burungan, sa kanya tataw ko surga. Nagkatulong Allah, iya ayatuhum nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. May ginawa ito ko na pagama ko, na iman ko, na bali ng kapagtuhan ka sa kasuswan, nagupapakasuswan, ano niya, nagdugubayan ako sa kapagbalingan ng karakap, nagumasusuan ako ka, nagutami ka nun si makasusuan ako, nagusulod ka nun si surga. Hindi na, pagarapat na ng Allah sa tanong kapag, ang na mga urip ng Allah, kaya kapag nagkaroon ko niya, na yan agad masira ng mga malaikat at yakit, upang mga malaikat sa kanya, siraan kasi siraan pagkatapos ko surga. Ang tawag ano, dumabayan niya na makasurga. Sama na niya, siya tamusan. Niya tayo tamusan lang, tarunin, kubaya, makasurga. Insyaallah. Kaya niya tayo yung tanong, nagpalera ng kubaya, makasurga. Nagyang mo ito, awasiyat na naman ito, na nilang tanong ito sa panagaran tanong, ito kapag ganyan ng Quran, ang upanaman ng tanong, susabay ang tanong, nagpipitidin ng tanong, nagu, alam ng tanong sasad ka, mga tamok tanong, ay tumalasan ka, abiyan ko na nagtigas yan ang mga sadka, ada ba kailangan mo nataka, nagkaroon mga militaran, na gusto mga pangalan, na gusto mga pahingin, kaya man niya na pera, na gusto, ay minus, nasusad ka mga pipiyakat pero, namin itong puto sa niya na sadaka, na gusto rin mo, kapag-sagot ka na nila itong puto sa mga sadaka, yan ang mga ritual na, lagi pala kapag makasusunod na pagkalitan ko ang akong dalang makasusunod na surga na mantimot-timot ang rusa makasisiringan na tanong. Inshallah. Amin. Ano ba yung pamanya tanong na ya Allah na kung na meron na magiging mga surga sa datara katiti mo ang yaman o katiti sila tanong mo na. Makawatan tanong mo na nagpanalaran mo masih anjingin na tingin na mukaya yung tanong mo. Ako na baru ka mukaya, baru ka sumaya, baru ka sujud, baru ka ang palit ng kapitiyay ginawa mo sa ito. Alana, tuloy ko man yung tanong. Kaya gatita na yaman, timutin mo ako niya sa surga, sa talaga kapitiyay mo naman ko na. Sama na yan, napakagatan naman, napukaya yung tanong. Kaya pumanin tanong ko ako. Ayaw ako. Napaglinan niya ko. Ang makasugan ni ko sa mga kamak ko, ayan na ito Firdaus. Ang makasisili na kami. Kaya man ang makasisili na kami, nung malisa na makakukuha sa kasugan niya. Gusto yan? Makasisili na kami, hindi ito rin mga propalik na hindi ito rin mga dahil ako lalawin na ako na napakamita mo sa dunia. Ibarat na makatutong na tanong sa surga pa rin ako, makatutong na tanong nagsama sa mga pamilya tanong kung yun yung maturuan at yung pagkumani kung katatakot na sa dunia napakita naman ka at yung putuwa ka pagtitimot-timot tanong pagpumangagaw mga ninyo at higaman na huway yung natupali patanapot ka kanitimutan si Samo ni si Paribya Baluni at pumagusela na ramos mabama at pumamayaw ka sa lima turuya ka ng surga ay manurakat yan niya makasurgatan may nanapulo na ro mga tao at hiran ya Allah na kasi mo masulay ka Hoto. Hindi na atin layo-layo. Atin po kasusok. Ibarat na layo ka, na makasurga, napagbubayan ka sa kanya.
Hindi nila ako tunan niya turo ka, ya Allah. Nadako mo ako surga. Layo ka na pagbubayan ako. Layo turo Allah. Nadiyan, ahay mga malaikat ako na diluwan yung neraka ang may kayo Fatima, dadyan mo masipo surga. Napumangin pilay masipo surga. Ya Fatima, na mailay sa iso na yung makakapagin kakanya ka neraka. Nakapalalayo kayo. Ano na lang kulula niya na ipapamarapayan na yung mga nahisik mo neraka. Ay mga kasunod ko mga malaikat at napakasunod na po surga. Asiran makasising na ako si Fatima. Kaya man ini, nakakabisa sa bata ko sa Balilayo. Hoy. Kaya sa siya ka surga, na maprumangin niyang wala, makasunod siya yung kiyara. Yan yung tignan. Ito sa kanong, mamanisa na kukuha sa layo kaya na malay para kaya ka. Namaya may, nanditig ko sa lamal ka na, ano na po ka-request ka po sa surga? Inshallah. Inshallah. Yan. Kaso lang ko naglalagay sa kanya, nasisa naman ang mali na makapaglabalang siya. Makapagpiliin mo yung sila. Kaya po di makapaglabalang, huwag na makapagpiliin mo yun. Kasi hindi na yung siya iman. Hindi na yung siya Islam. Kaya pinuro wala surat al-Zuhro, ayat ay kamang pulang upit. Alakin na, yaw mailin ba'akuhum li ba'abin adu, illa ng Walang miliw-liw. Yung ginawa isa niya. Makapilin mo yung sira ng sana ng amor. Yan yung tabi ko sa miliw-liw para sa ako. Miliw-liw mo. Alam para kaya sa ikwala. Miliw-liw mo gamawa. Sa kata na yung miliw-liw sa ikwala gamawa. Inshallah, makalayo mo. Makalayo mo miskano. Makalayo mo video mo. Sa kata ng inshallah matagyagoy sa surat al-Zuhro. Kami po pagkariasiran ni Allah subhanahu wa ta'ala kumanisa na makapasisiri na nasiran ng siya surga wa Allah. Ay dito sa labaw. Ano na po mga surga isisibay sumunod pa niya ng surga kay papakanat sa mga surga. Kaya man ay papangat na ipapamago na malalaman mo naman niya kasurga. At hindi nga nila naman mo ay papamago at pinirosira. Apo nilay kung mga tatay mo niya kasurga na. Yung katalungan naman mo, naging na mga naging, mga rason, mga sahi. Malalaman nila naman mo ang mga tao ang ipapamago sa kasurga. Allah Akbar. Ano ito mga tao? Inisyo ko na sa iya Rasulullah ang tawag ng mga tao. Hindi nag-YouTube o hindi ginawin ito ako ng mga tao. Binibida sila sa iman, binibida sila sa pamilya, at hindi ginawin sila ng mga mawala subhanahu wa ta'ala. Nasira na pamadabon sila sa kapag-usor ka. Nalaman sila ng mga makasurga, malupos ng mga natin sa mga rason, napagiraw sila natin na magwalaw niya yung mga tatay ng mga tao, ang kaya matatawag sa kaya pangkagusto. Yun isa ba, biginaw ay tanong ka sa mga ba? Inshallah. Inshallah. Ako napakilay niyo kanya, manisa na, kumusta niya sa kawanan niya ng gusto niya. Kumusta niya sa kawanan niya ng gusto niya. Malakala pa po. Madakal naman na pa po. Kung saan niya sumanan niya, kung siniwan niya. Ayan man na, ano siya mo? Kuha. Sa tanya ng kumijinin, imusta ka mo? Kuha. Magaling ka mo ako. Ilan, pagdating ng tanong ko sa akin. Magarerita mo, nakita mo sa tanong si Isano na mo rin siya.
Bida saya maamiro. Ilan yun? Yang iyak ko doon, kaya kapag niya siran, ako niya na mastakpan. Hindi na mastakpan na kung papatay, ambo, ayan